Isko, isa ka ng NPA. Bakit po NPA naman si Isko? Nako. Nako.
Hello. Hello po. Good evening. Hello. Pasiyaw in the house. From Manolo Fortich, Bukidnon. Oo. Ang sa'yo, oo. Sa'yo mong giingon. Ay, ay. Anak ka. Good evening po. Ay, good evening, ma'am. Nakigtamsakan na ka sa mga tong gi-invite na ko sa imo, ma'am? Nag-post na ka dito or nag-comment ka sila, kaning makigtamsakan sa imo, ha? Gikuha na ka dito sa atong akong gi-invite sa imo, nakigtamsakan, tamtakan. Nakigtamsakan na ka dito, ma'am. Para madungagan na na imong kuan, ma'am. Imo sa ni. Para pohon. Pag mabot ka 1K, maka-live stream na rin ka. Or mapalit din kag laptop baka or mga butang na to, mga kuan kabok, mga sikanan lang. Kagabi, kumusta man ang imong kuan? Kumusta man ang mm, imong banana dia? Kumusta imong banana? Nakakuha na? Dapat ka nang mag-target ka ba? Every angay makuha ka o 100 ka banana sa usa ka semana. Or more than ana para dili malagasan, dili ra kay ka mapiktuhan. Para makuha, mahit gini mo 1K. Pag-adlaw, magsigil kag comment ba? Mag-chat lugar ka na. Sa to nimo, kung moingon siya, ikaw mo una gid. Ang una nimong buhaton, pag moingon siya nga ana, imo ra siyang chat then okay, tara mo gina-permente. Start, mid, and end ra gina siya. So ang imo, ang kuan lang gid nimo, narari na sa mga 5 minutes. 5 minutes lang sa kay basing naiuban mo gud maro. May mga maro kay uban. Yan na lang na siya. So una muna akong idea gud sa una gud nga kailangan sa usa ka semana makakuha ko 100 ka banana. Usay mo labaw pa siya ana. Usay malagasan giga normal lagi sa malagasan gud. Ayaw gi pag-share og link. Kaya mo share kag link, kapoy kay ng link. Kay malagasan gid ka. Record you. Hello, napa ka, ma'am? Murag wala na lagi ka, ma'am. Ay, salamat kay kang ano? Kalimot ko. Kay Gina Miss Laos. Ang atong Die Hard. Die Hard nga amigang sa taga-kadingilan. Musta na mo taga-kadingilan yan, no? Ay, naot nga, mabuti-buti inyong lagay. Buti inyong lagay. Kita, buti inyong lagay. Di ka shout out, di kang unid. Kung mga amigo kaya nga mga... Uy, saan na?
Nikit man. Music ano eh. Ayan. What happened? Ano mag-stop ka? I-delete ka. Ah, si Undi. Monetize na to si Undi. No, tinakayahay siya kay monetize na. Bats mi adto, medyo may pagka-bats mi adto. Dagan mo sige naman to sa live stream ko. Una mo to siya nakakog 1K sa kuha. Unang maswerte siya no, although di yan nga mo surrender ani. Imong i-enjoy lang ni siya ba. Dagan makitagtunan na ning sa kuhan. YT na nga to kaning kuhan passion ko ni di mo di yung trabaho, negosyo, passion naman na siya. Paano pa tag edit. Ang purpose ng usawa ni kay mag-editing ra ba. Ang usawa na pag-edit. Usawa na pag-edit nga anak ba. Ano niya? Pikit man eh. Undi yung isa tapos na. Nagkuhan ka? Saan nagtawag ani? Nagbakas ka sa ma'am? Ibakasan ni mo si Undi? Yan, naghang. Naghang akong naghang. Ano ba nangyari? Ano? Nag-comment ka sa ila. Okay, okay. Kaya may nag-comment ka sila. Ay, narag-balik na gid siya. Kango, kango. Balik na gid siya. Ano saan to nga? So, kung music ta na. O, ng kanor. Music ta ya. Ay, kaya nakakuan ka, ma'am. So, nakakuan, ganina, nagikuan ka, tawag ani, kaning, sa wait, sa sulod ka ani nga LS, oh. Ina-invite ka na ako pa si Aubines. Sulod-sudlis ani nga LS, oh. Ako kay pasulod ani. Kag, ato, pasulod na kani nga LS, ah. Sudli din ni Ritso. Kani nga LS kay, kuan kani nga LS, nga na siya daghan kani siya kuan. Dalala kong ngalan dito sa nga channel. Gag gambaboy to gambaboy. Pag Bisaya lang, pwede na ka magbisaya dito sa ano man siya, nag-live stream man yung kalo-kalo. Pag wala siya nag-live stream ay. Ay, wala mag-live stream. 1 hour?
Wala, wa sa nag-live stream. Puhon ako kay kuan ani, ako kang ipasulod ani nga kuan. Kay mara makapuan ka sa iyang kuan channel pod. Taga Cagayan man ni. Taga Cagayan ni siya. Kang undi wod makasulod po kang undi, gwapo gyapon na iyang kuan. Nato na kayo. Ano ta ka ba music ani? Kaya sa ta. Ningong gagawin ng music pod. Kita to diri mga nag-live ha. Ako kang i-repair dito sila ha. Break time niyo karon ma'am. Wala mo kay mga idol diri nga nag-live stream. Pasulod ta kaniyo para kuan. Ay, gamay ra mo kay ni. Roll Vlogs. Bakit ayaw ni? Ah, pinalo ko na pala to. May live stream ba siya? May live stream? Unsa man to ako mga friend diri nga live stream nga makakuha gyud og banana ha. Yan, good mo siya.
Lakonserong Balabandero. Sayang. Ano ang halaga ng iyong bride na hindi sumipot sa kanilang kasal? Nagugulat ka sa ginawa ng groom. Mag-ipon kahit low income. Natakot na kayo. Nakakilabot utos ni Pangulong Duterte, Alparan. Kapalayain na, Pinoy na siya. Agay, Kitty Duterte pinakilala na ang boyfriend. Bahay ni Asyong sa Longga. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin. Sigang mabait sa tunay. Sa inscription ng edad ni Kuel, kataas.
you are, sipping tea, listening to great music, just taking a break from all the busyness. You deserve this. But wait a minute. Is this an ad interrupting your me time? Yes? Yes, it is. Upgrade to YouTube Music Premium. Hi, ma'am. Ikaw ba na, ma'am? Kabalo na kag-drop, ma'am. Testing ra drop, ma'am, be? You're watching. Excuse me. Queen of Asia. Hey guys, welcome back to my YouTube channel, and today I'm gonna try to do a small hair treatment by myself here at home. I don't care. Mm-hmm.
Oh, 16 viewers, no? Ay, gilo. Sa'yo ba yung real day?
Hello, good evening. Singapore Clark. Ayan, umalis. Hello po, good evening. Burger at Smart Arenita. Si Ilon, Ilon. Ems, Lumangs. Guys, pwede niyo puntahan na to guys, oh. Ang link na to na-drop ko. Marami itong bananas guys, makikita niyo. Pwede kayo sumali din guys. Pwede kayo sumali yun. Lods, good evening. Ay, good evening din sa iyo, Ned Channel. Kumusta po, Lods? Kumustang lagay mo dyan? Mabuti-buti na ba? Mabuti-buti na bang lagay mo, Lods? Ako ang live stream diri. Hmm. Oh, sa tos mga Salvador. Ah, buwang na gid. Mega shout out sa inyo, no? Sa mga 3 viewers natin. Sana mabuti yung mga lagay mo dyan.
Good evening sa mga viewers natin ngayong gabi. So, kumusta po kayong lahat? Sana okay kayong lahat ngayon. Sa parating na Pasko, malapit na pong Pasko. Feel na natin ang spirit of Christmas. So, guys, so, dapat naka-prepare na kayo sa mga regalo nyo, sa mga, ngayon, mga, especially sa mga loved ones nyo, yung mga surprise gift. Dapat nyo ihanda na para hindi na magkalit-lit ka. Yung mga special someone nyo, especially yung sa asawa mo, or sa yung loved ones mo na yung jowa mo, o wala kang jowa, sa sarili mo lang, magregalo ka. Ganun lang po. Ayan. Tugtog tayo ng music na best song. Ano mga best song ngayong 2020? Mag-ina po ang 2020. So, ayan na. So, welcome 2021. Sana walang mga unos at mga damyos ang ating masagupa sa 2021 or else dapat maganda lang tayo. Ito na. Ayan. Dapat mag-ingat tayo. Especially ngayon sa ating bansa. Na may mga iba't iba ng Yu-Gi-Oh! Uy, ayan. Especially sa ating bansa ngayon. Hindi lang droga, korupsyon, mga terorista, nalalaman na sa Comelec. Oh, Comelec. Yun sa Senado, yung ating mga CPP, NPA pala, nagre-recruit ng mga gawing NPA. Ito. Ang nakakaawa talaga yung mga bata. Kawawa ng mga bata. Mga minor de edad na pala. Sana tawag din, mawala yung mga organisasyon yan na sumisira sa ating gobyerno. Napakabati mga
Edit cut now. Nakakabad pa isang init? Chill ka lang with the #1 lemon lime refreshment. Sprite! Wala naman. Wala namang ginagawa. Ano ang ginagawa? Ikaw siguro walang ginagawa dyan. Nag-sleeping beauty lang ako. Taba di ay. Ano ginawa? Ano lang ginawa? Kapag mag-like ka diya sa akong kuhan, baka may ginawa ka naman. Nga po na ka? Nga po na ba ka? Sino ka? Saba, oy. Saba pod. Ganina ra, oy. Dagan mo kamuti tanam. Nagtanam ba akong kamuti ay? Nagtanim akong kamuti. Ya. Sweet kita sa una karon hilom-hilom na ko nimo. Gusto ko magsaba-saba ko sa una karon. Ay natag ra. Daghan ba kay kamuti sa una ay? Kamuti nagtanong ko kamuti ganina. Daming donors. Alang DSWD ka. Kung naawa ang DSWD ka, nagdapat ka diya og wala na mo tukod ka og eskwelahan. Wala na mo tukod ka og eskwelahan. Woo! Magtukod na lang eskwelahan diya eh. Ano yung ito? Magtukod na lang eskwelahan eh. Magtukod na lang eskwelahan, dili ka afford anak. Magpakuan ka sa gobyerno. Mag-apply magana sa kuan, pwede man ka mag-apply gud. Pwede mo ka mag-apply gud ana. Baton ng kooperatiba ba ang mga ginikanan? Yung sa butol. Utok ba utok? Utok gamita ba? Utik ba utik? Gamitin mo yung utik mo. Yung utik mo, gamitin mo. Ay, nasaan to? Kalo nawala. Sa music, tagdaong laya.
Sa tanong music ano ya? New Birch Tree Adult Boost. Rich and creamy to. Try nyo. Tulong na ako guys. Patak bulinaw. Yay kay dayo wala di kay busy Mel. Di busy. Mention you. Shen Lab. Anong minimension mo, Shen Lab?
Mention your to status. Parang katulgon ako ba eh. Ingat kayo cellphone. Mag-end sa ako kaya